when we were in Cagayan de Oro, we bought these tires for the car. So one thing about Camiguin Island is if you can buy motorcycle tires here, but it's kind of tough getting auto tires. There's no place that really sells them, which they really should sell them on this island. Somebody could set up a business and make some money doing that, I think. American spot yun eh. Ano mga walis pa tigil? Yan mo rin ikuha nga. Ay, nag-upgrade mo sila. Kumakit yun. Mano-mano mo ito na. Ikuha niya. Ano yan? Ganito na itong mano pa. Mga 2 years. Nasa dito sa Filipino tayo rin kayo. So si hasa. Sunod. Usay, sunod ay kulit usay wala. Ano na raptor? Ha? Ano na raptor? Sunod ba guys? Nyaro? Sunod ako nung lang sa. Pagikan ako nga. Ano ba daw? Tawlo ko man. Wala. Bakit ito yung ligido? Ako ang ginatapos ko nila. Ala-ala eh. Kiyasa sila. Tapos ko rin si Duday ko karoon rin ako ito. Hindi na itapos sa rin. Filipino tire repair. Wala. Gawas niya niya. Dami yan na ito. Talaga yung mga kumintulos. Tawa ko ng kusma. Langanin ko. Ayas? Oh, pagkakita doon. Yang ito? Hello. Apa na yun? Ano ni sir? Bagitnya ka? Sari bagitnya ka ba? Bago saya kamera din. Ini gua silpon. Paopan. Yours is per fire. Last 2 years, Grandpa, old school, organizing, old school.